At kaugnay po ng ika-45 anibersaryo ng martial law, makakausap natin si Sister Mary John Mananzan, isa sa mga lider ng Movement Against Tyranny na magkikilos protesta ngayong araw. Good morning po, Sister Mananzan. Welcome po sa Unang Hirit. Good morning po. Alright, Sister, idineklara po ni Pangulong Duterte na National Day of Protest ang araw na ito. Kahit daw po anong hinaing, pwede daw po ngayong araw. Ano po ang basa niyo sa kautosang ito ng Pangulo at ano pong plano sa mga magaganap na aktibidad ngayong araw, Sister? Ang plano po namin ay mamayang hapon. Actually, maraming mangyayari po sa araw na ito. Yung sa amin, mag-uumpisa po ng 2 o'clock, magkakaroon po ng misa si Bishop Ambo sa San Agustin at meron mang prayer meeting or service sa yung sa mga Protestant na ang pamangunahan ni President Eleazar, no, ng Union Theological Seminary. Pagkatapos po doon, pupunta na kami po sa Luneta. Doon po yung aming programa. Na ito po ang aming lugar doon ay magmula sa TM Kalaw sa lahat ng in front of Rizal Monument hanggang Burgos. So lahat po 'yun, 'yun ang o-occupy namin. At 4 o'clock po ang umpisa ng programa at iba-iba pong mangyayari doon. Magkakaroon ng mga siyempre speeches, magkakaroon ng cultural show, magkakaroon ng mga at magdadala po kami ng bells kasi at 8 o'clock pag magkakampana na yung buong simbahan ng mga sa Maynila, magpapatunog po rin kami ng bell. Ngayon po, before that, may mga marcha po. May mga marcha yung mga isang grupo sa Menjola, may mga marcha yung mga eskwelahan sa may Taft Avenue, ang mga lawyers magmula sa Supreme Court. So marami pong mga grupo na magmamarcha sila patungong Luneta. Sister, mga ilan po ang inaasahan yung susuporta po sa mga aktibidad nyo ngayong araw? Well, we are hoping for at least 100,000 sana. At ngayong ika-45 anibersaryo ng martial law, ano ho ba ang dapat tandaan ng mga Pilipino, Sister? Ito po, kasi ako po ay super senior citizen, kaya alam ko kung ano yung martial law. Kaya ayoko nung mangyari uli yung nangyari kasi talagang masama sa country yon. First of all, yung wala na tayong democratic space, maraming tinorture, maraming inaresto ng walang warrant. Talaga pong hindi namin gusto na maranasan pa ng mga tao ngayon yung naranasan ng martial law. So, no kami sa lahat ng tyranny, no kami sa lahat ng tendencies towards authoritarianism or one-man rule. Gusto namin ibukas yung aming democratic space. We should want to enjoy our democratic space. At siyempre, tinututulan po namin yung mga pagpapatay ng mga maraming tao, pati mga bata, pinapatay. Talaga pong ayaw namin yan. Kasi nakikita po namin talagang wala ng respeto sa tao, walang respeto sa katotohanan, walang respeto sa buhay. Ang ibig sabihin nito, hindi lang pinapatay natin ang katawan ng tao, pinapatay natin ang kaluluwa ng Pilipino. Hindi po tayo ganong klaseng mga tao, hindi tayo barbaric. Pero ngayon, nagdi-descend na tayo, not only to barbarism, but absurdity. Nakikita yung nangyayari. Walang logic, walang rason ang mga nangyayari sa atin. Kaya, it's about time ang tawag ko po sa akin, rainbow color. Kasi, basta nagkritika, dilawang ka, pula ka, ganyan. Hindi po, ako'y rainbow. Lahat ng colors po. At ang hope ko po, lahat ng pupunta doon, ay rainbow din po kami. Kami ay mga Pilipino, citizens of the Philippines, we love our country and that's why we are going there. Alright, Sister, ang sinasabi ho ng Pangulo, gusto raw siyang patalsikin sa pwesto ng, of course yan, ng isang kulay, itong dilawan. Ipapanawagan ba ninyo sa rally ang pagbibitiw sa pwesto ng Pangulo? Hindi po. Kasi nga ang ibig ko sabihin, gusto namin united. So kung united, pag sinabi mo yun, mata-turn off mo na. Kasi may mga pro-Duterte na ayaw din naman nila ng nagpapatay. Kaya gusto namin ay malawakan. Kaya nga po rainbow, wala kaming ganong panawagan. So pro-Duterte o anti-Duterte man, welcome po sa inyo pong protesta. Opo, basta nagkakaisa kami sa no to tyranny, no to martial law, no to one-man rule, no to extrajudicial killing. Basta yun po ang aming point of convergence. Sister, personal na opinion po, paano nyo titimbangin yung sentimiento ng publiko dito po sa mga nangyayari? For example, yan, EJK, tyranny, yung posibleng sinasabi ng ilan na martial law, malakas ho ba talaga ang sentimiento ng mga tao na hindi po sila sang-ayon sa mga nangyayari ngayon sa bansa? Talaga po. Talaga pong lumalakas at lumalakas na po ang sentimento ng mga tao na ayaw nila ng narrowing down to a one-man rule. Kasi alam nga nila kung anong mangyayari. Magkakaroon ng arestuhan dyan. At saka marami po yung mga hindi nagsasalita. Ay, kung every time na may mangyaring kagaya noong CHR ay binigyan ng 1,000, how can we descend to such stupidity? Kaya yung mga tao na hindi naman sila maybe anti-Duterte, pag may mga ganyang nangyayari, itong mga sinabing, yung nag-tell a lie about, hindi nila maintindihan yung ganyang mga walang rason. Kaya sila, napupukaw sila at sabi na, ay naku, hanggang kailan ba tayo magkakaroon itong nightmare na to? Mm-hmm. Alright. Sister Mananzan, maraming salamat po sa inyo pong panahon at magandang umaga. Mga kapuso, nakausap po natin Sister Mary John Mananzan ng Movement Against Tyranny.